Barangay Love Stories. Love Stories. Masasabing perpekto ang isang tao para sa iyo kapag nakikita mo sa kanya ang mga bagay na kailangan mo. Ikaw, kapuso, nahanap mo na ba ang perfect person para sa iyo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Thea, 30 years old, na ganap ang isishare kong kwento sa inyo, may ilang buwan na ang nakakaraan. Nagkaroon ako ng boyfriend na mas matanda sa akin ng 10 taon. Itago na lang natin siya sa pangalang Bricks. Nakilala ko siya sa isang event kung saan ay naging promo girl ako at siya naman ay isa sa mga guest. Unang pag-uusap pa lamang namin ay nakaramdam na ako kaagad ng kakaibang spark. Hindi natapos ang gabing yon na hindi niya ako napakilig at napatawa. Kahinaan ko pa naman ang dalawang yon, Papa Dudut. Kaya naman after ng event na yon ay ako na ang naglakas ng loob na kunin ang number niya. Wala kasi akong Facebook noon dahil binura ko ng time na nagkahiwalay kami ng ex ko. Hindi rin kasi nakatulong sa mental health ko ang makita pa ang ex ko na pakalat-kalat sa Facebook. Niligawan ako ni Bricks ilang araw after ng event kung saan kami nagkasama. Hindi ko na nga pinatagal pa ang panliligaw niya dahil baka makawala pa siya. Naniniwala naman kasi ako noon na hindi na dapat pinapatagal ang panliligaw kung seryoso ka na sa kanya. Nagkataon na talagang seryoso na ako kay Bricks at naging kami kaagad. At hindi ko pinagsisihan ang desisyon na yon, lalo na nang mas makilala ko pa siya, Papa Dudut. Pinaka-okay na talaga siya sa lahat ng mga nakarelasyon ko. Unang beses yon na nakaramdam ako na itrato ng maayos. Nagbuhay reyna ako sa kanya dahil sobrang maalaga at lahat ng kailangan at gusto ko ay ibinibigay niya. Kabaliktaran talaga siya ng mga naging ex ko kasi ako ang madalas na nag-i-effort. Pero sa relasyon namin ni Bricks, siya lahat ng gumagawa noon para sa akin. Sorry, hindi ko kaagad nasagot yung tawag mo. Nakaidlip kasi ako sa sopa. Kala ko naman busy ka sa ibang lalaki. Uy, walang ganyan. Alam mong ikaw lang ang forever. Biro lang naman. May tiwala naman ako sa'yo. Dapat lang. Alam mo namang patay na patay ako sa'yo eh. Ako rin naman. So bakit ka nga nakipagkita sa akin? Miss mo na ako agad? Ang clingy ha. Kahit naman kasama kita parang namimiss pa rin kita. Ewan ko, iba ang tama ako sa'yo . Di na kailangan mambola ha, nakuha mo na ako Kuhang-kuha na. Kahit naman sa akin ka na, kailangan ko pa rin ipaalala sa'yo na mahal kita. Huwag kang ngang ganyan. Baka buntising kita Ako talaga ang mabubuntis? Bakit ka nga andito? Dali na habang hindi pa nauubos yung kilig ko. Diba sabi mo gusto mo ng asong corgi? Oo, pangarap ko yung asong yun. Ibabalita ko lang sa'yo na nakabili na ako. Seryoso ka ba? Nasaan? Nasa bulsa ko. Bulsa? Ano yan, keychain lang? Joke. Nasa kaibigan ko pa. Bukas ko pa kukunin. Ay hala, seryoso ka talaga? Kumuha ka talaga? Mukha ba ako nagbibiro? Ang aga mo naman akong sinorpresa, bukas ko pa pala makukuha. Na-excite ako Kailangan ko na agad ibalita sa'yo. Pwede naman kasi bukas, ikaw talaga? O baka ginamit ko lang talagang excuse yung aso para makita kita ngayon. Napupuno na naman ako ng kilig sa katawan Umaapaw na ba? Tumatagas na. Yung corgi muna ang baby natin Kahit wala pang corgi, ikaw na muna ang baby ko. Ako naman ang umaapaw sa kilig ngayon. Huwag kang competitive, mas umaapaw ang kilig ko kaysa sa'yo. Ang swerte ko talaga sa'yo. Kaya ang sarap mag-effort kasi ang sarap mong mahalin lagi. Ako nga tong swerte sa'yo Huwag kang competitive. Gaya-gaya ng linya.
I love you. I love you too. Na-excite na tuloy ako sa corgi. Nakakaselos naman. Mas na-excite ka pa ata sa aso kaysa sa akin eh. Sana all aso. Ito naman pati aso pagseselosan. Alam mo namang ikaw lang ang number 1 na aso sa buhay ko eh. Oo, aso talaga ako. Kasi sobrang loyal ko sa'yo. Di ko yun napaghandaan ah. Alam mo kung ano yung dapat mong paghandaan? Sige nga, ano? Paghandaan mo pa yung ibang effort ko sa susunod. Aba, mukhang nakapag-ipon ka ng effort ah. Hindi lang ako basta nakapag-ipon. Umaapaw na yun. Parang kilig ko. O sige, ready na ako para dyan. Wala nang bawian ah. Si Briggs na talaga ang naisip kong bigay ng Diyos kapalit ng mga heartbreak ko sa mga nakarelasyon ko dati. Feeling ko naman noon ay deserve ko si Briggs dahil sa dami ng pinagdaanan ko sa mga maling lalaki. Nakapitong karelasyon na ako sa past at lahat yon ay hindi nag-workout. Aminado naman ako na may pagkakamali ako sa mga relasyong yon. Pero mas grabe ang ginawa nila sa akin. Lahat ng 7 nakarelasyon ko na yon kung hindi nag-effort ay niloko lang ako. Yung iba nga after akong makuha ay nakipag-break sa akin tapos sasabihin na kung pwedeng maging casual fling lang muna raw dahil hindi pa sila ready sa pakikipagrelasyon. Nainis at nabastusan ako roon dahil nga gusto nilang mag-benefit sa akin lalo na sa katawan ko. Tapos ayaw nila akong bigyan ng label. Kaya naman sinabi ko sa sarili ko na balang araw ay mahahanap ko rin ang tamang lalaki para sa akin. At yun na nga papadudot, dumating na si Briggs na matagal ko nang ipinagdarasal. Totoo nga yung pagminahal mo ang sarili mo ay saka naman ibibigay ng universe ang tamang tao para sa'yo. Ganon kasi ang nangyari sa amin ni Briggs. Nakwento ko ngayon sa aking best friend na si Iya, naging kaklase ko sa college si Iya at doon nagsimula ang friendship namin papadudot. Siya rin ang naging witness sa lahat ng pain na naranasan ko mula sa mga nakaraang relasyon ko. Kaya naman nung nakilala ko si Briggs, agad ko nang nakwento kay Iya ang tungkol sa kanya. Siyempre very supportive noon si Iya sa akin dahil gusto na niyang mahanap ko ang tamang lalaki para sa akin. Sinabi nga niya na gusto na niyang makarelate ako sa buhay may asawa. Meron na kasing asawa si Iya at napakaganda ng love story nila. Kaya naman pinagdasal ko sa Diyos na sana'y maranasan ko rin ang naranasan ni Iya pagdating sa love life. At nangyari na ngayon sa tulong ni Briggs. Nasa labas ka pa lang ng bahay, ramdam ko na yung kilig mo ha? In love, yarn? Mula EDSA hanggang dito sa bahay mo sa Antipolo yung kilig ko, girl. Naniniwala naman ako. Briggs yung pangalan ng new guy, no? Sa sinend mong picture, infer, ang gwapo. New and last guy na for me. Wow, ganun ka ka-sure sa kanya? Ay nako kung alam mo lang. Parang ngayon pa lang kita narinig na naging sure sa isang lalaki ah. Paano naman ako magiging sure dati? Di naman din sila sure sa akin. It's a tie lang. Tama naman. Iba kasi talaga tong si Briggs. Naku kung alam mo lang talaga. Kailan mo ba siya papakilala sa akin para makilatis ko na? Saka na pag hindi na siya busy. Busy saan? Sa pangbababae? Ay wag mo akong pinag-overthink. Umiiwas na ako dyan. Magandang impluensya naman pala talaga yung si Briggs sa'yo. Siya lang pala ang makakatanggal ng pag-overthink mo eh. Gusto kong magbago para sa kanya. Ay, true love na yan, girl! Oo rin. Alam mo bang binilan niya ako ng corgi? Aso ba yun? Hindi, peanut butter siya. Ito nakakainis! Oo nga, aso. Di ba mahal yun? Oo, kaya nga nagulat talaga ako na binilhan niya ako. Nagkwento lang ako isang beses na pangarap kong magkaroon ng corgi. Tapos bumili siya agad? Agad-agad. Naku, kaya mo bang sustentuhan yung pangangailangan ng aso na yon? High maintenance yung mga may breed na aso ha? Alam ko naman, saka si Briggs naman na magpo-provide ng pagkain at pang-vet ng aso. Wow, parang legit na padre de pamilya ha?
Anak niyo na yon? Parang gano'n na nga. Pang-testing namin kung pwede kaming maging magulang. Siya pwede na maging tatay. Ikaw, medyo konting effort pa. Grabe ka naman. Joke lang. Ready ka na ba sa ganong buhay? Yung maging asawa at nanay? Mula nung nakilala ko si Bricks, oo. Iba talaga ang Thea ngayon. Sobrang in love. Totoo kaya, ayoko nang pakawalan pa si Bricks dahil siya ang perfect guy for me. Ay, sana kahit tumagal kayo hindi siya magbago. Kahit magkabilbil ka o maging losyang, mahal ka pa rin. Dapat lang. Yung kahit magkaroon kayo ng maraming anak, dapat mahal at priority ka pa rin. Iya? Okay ka lang? Sorry, medyo may pinagdadaanan lang kasi kami ng asawa ko. Bago ata yan ah. Kailan pa? Matagal na. Hindi ko lang sinasabi kasi nahihiya ako. Paano puro ako post sa Facebook na masaya kami pero sa totoo lang, puro kami problema ngayon. Hindi ko na alam kung magtatagal pa kami ng 1 taon. Ano ba yan? Sana hindi muna ako nagkwento sa'yo tungkol sa relasyon ko. Napasama ko pa ata ang loob mo eh. Girl, sana maayos nyo pa yan. Sayang ang 10 years na relasyon ninyo. Ayos lang, ano ka ba? Masaya nga ako para sa'yo kasi finally nahanap mo na yung perfect guy for you. Sana lang talaga hindi siya magbago at maging consistent yung pagmamahal niya sa'yo kahit na marami nang nagbago sa'yo. I'm sorry, Thea. Nasira ako patuloy yung moment mo. Niyakap ko si Eya dahil sa nalaman ko, Papa Dudut. Naramdaman ko ang lungkot sa kanya habang magkayakap kami. Nakilala niya noong college kami ang napangasawa niya, sila pa nga ang inidolo ko pagdating sa relasyon dahil sobrang ma-effort yung guy para kay Eya. Minsan nga habang nasa trabaho kami ay nagpadala ng maraming rosas at chocolates yung asawa ni Eya sa kanya. Take note lang po, ordinary day lang po yon pero akala mo ay may okasyon nang nagpasabog ng effort si Guy. Ayaw ko na lang i-mention ang pangalan ng asawa ni Eya dahil naiinis ako sa kanya. Lalo na nung nalaman kong munti ka nang may mangyari sa Guy na yon at sa katrabaho niya noong minsang nagkainuman sa team building nila sa work. Marami pang nakwento si Eya sa akin tungkol sa pagkasira ng relasyon nila. Hindi naman niya magawang iwan si Guy dahil meron na silang 2 anak. Napaisip at natakot tuloy ako sa mga nangyari sa kanilang mag-asawa, Papa Dudut. Naisip ko na paano kaya kung tumagal kami ni Briggs at mangyari din yon. Ma-effort si Briggs tulad ng napangasawa ni Eya pero anong nangyari? Ayaw ko na noon na mag-overthink pero hindi ko mapigilan ang sarili ko dahil nga masyado na akong nahulog kay Briggs. Nakaplano na ako ng future kasama siya at hindi ko mapigilang makaramdam ng takot kung sakali mang hindi matuloy ang plano na yon, Papa Dudut. Sinikap kong tanggalin sa isipan ko ang takot at nag-enjoy lang sa piling ni Briggs. Naisip ko rin kasi na hindi makakatulong ang pag-overthink dahil baka makasira pa yon sa magandang simula namin ni Briggs. Kaya naman nagtiwala na lamang ako sa kanya at sa plano ni Lord para sa amin. Sinurrender ko na noon sa kapalaran kung magiging kami forever o matutulad lamang kami sa mga nawasak na relasyon. Pero lihim sa puso ko ang panalangin noon na sana ay hindi na matapos ang magandang simula namin ni Briggs noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa paglipas pa ng mga buwan ay nabawasan ng pangamba ko na baka mauwi lang kami sa wala ni Briggs. Nagpatuloy kasi siya sa pagiging consistent sa akin. Kaya wala akong ibang oras para magduda pa, Papa Dudut. Nag-effort na rin ako magtiwala para hindi ko maisip na mauuwi lang muli sa walang relasyon na meron kami. Sunuklian ko lahat ng mga ginagawa niya para sa akin para hindi naman siya mag-isip na di worth ang mga effort na ibinibigay niya sa akin. Lahat ay ginawa ko para sa kanya na hindi ko inakalang magagawa ko. Lahat ng mga bagay na natakot akong gawin sa mga nakarelasyon ko dati ay hindi ginawa.
ay ginawa ko sa kanya. Ganun ko noon kakampante na kasama si Bricks, Papa Dudut, dahil alam kong kailangan kong isugal ang lahat pagdating sa kanya. Naramdaman ko kasi na sa pagsugal ko sa relasyon namin ay alam kong panalo ako. Papa Dudut, wala na ako masyadong in-expect pa kay Bricks para magpatuloy ang masayang relasyon namin. Yun kasi naging problema ko sa mga ex ko. Masyado kong tinaasan ang expectations ko sa kanila kaya siguro'y nalunod sila at natakot. Iniwasan nila ako hanggang isang araw ay nawala na yung gana nila sa akin. May nagsabi sa akin na kapag nalulunod daw ang isang lalaki sa expectations ng isang babae ay kusa silang tumitiklop at nawawala. Ayoko naman na gano'n ang mangyari sa amin ni Bricks. Kaya hindi ako naghangad ng kahit na ano na alam ko at ramdam kong mahihirapan siyang abutin. Natuto ako mag-adjust sa kung ano man ang kaya niya lamang ibigay sa akin. Kaya lang sa mga pinapakita at inaabot niya sa akin ay na-feel ko na kaya niyang gawin lahat kahit yung mga imposible. Perfect guy na talaga noon si Bricks. Para sa akin, Papa Dudut. Bricks, ang ginagawa mo dito? Alas 5 pa lang ng umaga. Nag-prepare ako ng breakfast natin. Hala, pati mo sinabi sa akin kagabi na pupunta ka. Eh di hindi na yung surprise para sa mansari natin. Happy mansari! Mansari? Mukhang nakalimutan mo ah. Okay lang, bawi ka na lang sa akin mamaya. Okay lang sa'yo na mag-celebrate ng mansari? Eh di ba dapat naman talagang i-celebrate yun? Hindi lang ako sanay. Kaya pala deadma ka lang sa mga nakaraang mansari natin. Uy, naalala ko naman lahat yon. Kaya lang ano? hindi nga ako sanay na may karelasyon akong gustong mag-celebrate ng maliliit na bagay tulad ng mansari. Hindi maliit na bagay ang mansari. Gustong gusto ko kayang nagsa-celebrate nun. Eh kasi nga yung mga ex ko sabi nila hindi naman importante yon. Saka na raw kapag umabot na ng 1 taon. Hindi ako ganon. Araw-araw kitang isa-celebrate. Bola! Hindi ah. Gusto ko lang makita mo na di pare-pareha sa mga lalaki. Nako, sana nga. Wag na lang nating ituloy itong ganitong usapan. Baka masisipa ako sa mga ginawa sa'yo ng mga ex mo. Kain na tayo? Ano ba yung dala mo? Tosino at itlog. Tapos may danggit. Gusto ko yan lahat. Hanggang prito lang ang alam ko eh. Sorry. Hala, ikaw nagluto? Akala ko in-order mo lang. Ipagyayabang ko tong niluto ko. Di man kasing sarap ng mga natikman mo. Pero sana ayos lang sa'yo. Kahit maglasang uling pa yan, kakainin ko yan. Mahal kita. Mas mahal kita. Mas mahal na mahal kita. Makikikumpit ka na naman ba sa pagmamahal? Huwag mo nang balakin. Mas nangingibabaw ang pagmamahal ko sa'yo. After kitang ipagluto ng tosino at danggit, mas grabe pa rin ang pagmamahal mo kaysa sa akin? O sige, sa ngayon ikaw ang panalo. Kung bakit naman kasi ang hilig mong makipagkompetensya pagdating sa pagmamahal eh. Di ba pwedeng mahal lang natin yung isa't isa? Di na importante kung sino yung mas. Oo na po, sorry na. Ang hirap lang kasing sukatin tong love ko sa'yo eh. Grabe ka. Para tayong mga teenager sa usapan natin. Kabog natin sila. Papasukin mo na kaya ako para makakain na tayo. Bricks? Ano yun? Nakalimutan kong sabihin. Ang alin? Happy Mansari! Mahal kita sa lahat ng buwan sa kalendaryo. Mas lalong tumamis tong tosinong niluto ko ah. Tara na, kain na. I love you so much! I love you too. So much. Nakangiti ko siyang pinapasok sa loob ng bahay. Hinawakan pa niya ang mga kamay ko at hinigpitan ko ang kapit. Pakiramdam ko noon parang nasa pelikula ako at kami ang mga bida. Inayos ko ang mesa habang siya naman ay mabilis na inilabas ang mga pagkaing dala niya. Nagpaalam ako sa kanya na magpapalit muna ng damit dahil nakapantulog pa ako. Sinabi ko rin sa kanya na kung pwedeng mahintay niya ako ng ilang minuto para makapag-shower man lang ako dahil kagigising ko lang. Pinigilan niya ako at saka hinalikan sa noo.
Sinabi niya kung ano man daw ang itsura ko ng mga oras na yon ay gusto niya. Namula ang mga pisngi ko sa papuri na yon at yun ang unang beses na may nagsabi sa akin ng ganon. Hindi ako nakaayos, may muta pa ako at magulo ang buhok ko pero nakita niyang maganda pa rin ako. Nawala tuloy ang kalahati ng insecurity ko sa sarili ko. Naupo na kaming pareho at saka sabay na kumain ng almusal na inihanda niya. Sa pagpapatuloy noon ng relasyon namin, Papa Dudut, ay marami pang ginawa si Briggs na hindi ko inakalang matatanggap ko. Lagi talaga siyang may bagong sorpresa noon at hindi ko alam kung paano niya i-maintain yon kapag umabot na kami ng ilang taon. May mga umagang bigla na lamang siyang kumakatok noon sa bahay para ayain ako mag-travel. Madalas ay nagpupunta kami noon sa beach para masilayan ang bagong gising na araw habang nagtsatsa. Payapa ang puso ko noon sa piling ni Briggs at yun naman ang pinangarap ko una pa lamang. Marami nang nangyaring hindi maganda sa akin sa nakaraan. Kaya kapayapaan na lamang ang hanap ko at nakuha ko yon sa piling niya. Pinagdasal ko sa Diyos na sana ay hayaan niyang manatili ang kapayapaan na yon sa puso ko, Papa Dudut. Grabe lang. Bakit? Malapit na pala tayong mag-isang taon. Wow, nagbibilang na siya. Kahit segundo sinasama ko sa bilang. Ako, alam mo kung ano yung binibilang ko? Ano? Yung bawat dasal na natupad sa akin mula nung nakilala kita. Wag kang ganyan, naiiyak ako. Totoo nga. Ako rin na. Alam mo bang halos di na ako nagdadasal dati? Napagod na kasi ako paano ba naman kasi lagi na lang walang natutupad sa mga dasal ko. Pero ngayon, meron na. Ikaw? Kinilig ako ron Akala ko hindi na pakikinggan mga dasal ko. Akala ko sobrang busy na ng tadhana sa ibang tao kaya medyo nakalimutan na ako. Nagkaroon lang pala ng delay bago ka dumating sa buhay ko. Sabi nga nila, di ba? Delays are not denials. Ngayon ko lang yan naintindihan talaga. Kasi English? Che! Nagmamadali kasi ako noon. Nagmamadali ako na makahanap ng true love kasi pagod na akong napupunta lagi sa maling tao. Puro na lang trial and error, nakakasawa na. Tapos ngayon? Ngayon, andito ka na. Naiintindihan ko na kung bakit kinailangan kong maghintay kasi niluluto pa ng Diyos yung perfect love story para sa akin. Ang tamis naman! Mas tumamis ang buhay ko mula nang dumating ka. Diabetic na nga ata ako Ang alam ko, next week pa ang mansari natin pero gusto ko na sanang ibigay to sa'yo ngayon. Di na ako makapaghintay. Seryoso ba? Ikaw kasi, ang sweet ng mga sinabi mo. Di ko tuloy mapigilang ma-inlove sa'yo lalo. Nagsabi lang ako ng nararamdaman ko. At thank you, kasi ngayon lang ako nagkaroon ng karelasyon na very vocal sa nararamdaman niya. At ngayon lang ako nagkaroon ng karelasyon na kayang patunayan sa akin na hindi lahat ng lalaki sasaktan lang ako. Thea? Hmm? Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa akin ngayong taon. Kung pahihintulutan ng Diyos, ikaw na rin ang magiging pinakamagandang mangyayari sa akin sa mga susunod na dekada ng buhay ko. Huwag kang ganyan, naiiyak na ako. Mula nung nakilala kita, wala akong ibang gustong gawin kundi makita kang masaya. Kahit hindi ako ang dahilan. Ikaw ang dahilan ko sa bawat saya na meron ako ngayon. Kaya nga pinag-ipunan kong bilhin tong ibibigay ko sa'yo ngayon. Dahil alam ko karapat dapat ka para dito. Ito na ba yun? Thea, mahal kita. At sana hanggang sa pagtulog ay alam mo yun. Wala akong ibang gustong gawin kundi ang makasama kang tumawa sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Nandito ako lagi. I love you. I love you too. Kaya inaabot ko sa itong pulang maliit na kahon. Buksan mo. Ikaw na para makita mo. Akin na nga. Ang tagal kong hinintay to. Buksan mo na. Ikaw? Mahal yan. Binili ko pa sa Singapore yan. O sige na, isukat mo na.
Isang pares ng hikaw ang inabot ni Brick sa akin na nakalagay sa maliit na pulang kahon. Inakala kong singsing yon at aayain na niya akong ikasal. Napansin niyang nakatitig lamang ako sa higaw kaya kinuha niya yon sa akin at saka nilagay sa mga tenga ko. Nabigla ako sa sarili ko dahil masyado ako nag-expect na singsing ang laman ng pulang kahon na yon. Kahit sino naman siguro papadudot, hindi ba? Noong nailagay na niya ang hikaw sa mga tenga ko ay pinagmasdan niya ako at natakot ako na baka makita niyang desmayado ako. Kaya abot hanggang tenga ang peking ngiti ko. Hindi naman niya napansin na nalungkot ako lalo na noong nagpasalamat ako sa kanya at sa kaniyakap. Pinagyabang niyang mahal ang mga hikaw na yon at talagang pinuntahan pa niya sa Singapore para lamang mabili yon. Hindi ko na nga pinakinggan ang iba pa niyang mga sinabi dahil masama ang loob ko. Alam kong nangako ako sa sarili ko na hindi ko tataasan ang expectations ko para kay Briggs pero kasi gusto ko nang maitali sa kanya, Papa Dudut. Wala na akong ibang gustong hintayin noon. Gusto ko na lang noon na makasal na sa kanya para may formality na ang lahat. Kaya lang ay mukhang malabo pa dahil mas pinili niyang bigyan ako ng hikaw kesa sa singsing na pangarap ng bawat babaeng nagmamahal. Pagkatapos noon ay nag-aya na akong umuwi dahil baka hindi ko na makayanan pang maitago sa kanya ang pagkadismaya ko. Nagtaka rin siya kung bakit ako nag-ayang umuwi kaagad usually ako naman yung gustong magstay pa ng mas matagal kapag kasama siya. Nagdahilan ako na sumasakit na ang puson ko dahil malapit na akong datnan. Hindi naman niya ako inusisa pa at sinunod na lamang ang gusto ko. Hinatid niya ako sa bahay at nagmadali akong pumasok sa loob para maging malaya na ako sa totoong nararamdaman at emosyon ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Na napigilan pa ang sarili ko, Papa Dudut. Pinagpatuloy ko na ang pag-asa na anytime ay aayain na ako ni Briggs na pakasalan. Alam kong nangako ako sa sarili ko na hindi na ako ulit mag-expect ng kahit na ano sa karelasyon ko pero naisip kong deserve ko pa rin namang mag-expect sa isang tao dahil alam kong kaya ko ring sabayan ang expectations na yon. Madalas akong nag-search sa internet kung paano mapapadali ang pag-propose ng isang lalaki sa isang babae. Lahat ng nakita ko ay sinunod ko pero walang naging epekto para kay Briggs. Naubusan ako ng pasensya lalo na kapag nagpaparinig na ako pero madalas ay deadma pa rin siya. Sinubukan kong kalmahin ang sarili ko kapag walang napupuntahan ang mga parinig ko dahil ayokong mag-away kaming dalawa. Hindi ko alam kung manhid lamang noon si Briggs o talagang ayaw niya lang pansinin ang mga sinasabi ko. Imposible namang hindi siya nakahalata sa mga pagpaparinig ko dahil masyado nang ang obvious lahat ng sinasabi ko. Sa tuwing magkasama kami ay wala akong ibang ginawa kundi ang magpasaring sa kanya at siya naman ay nakagagawa ng paraan para pasimpleng ibahin ang usapan. Nagkaroon tuloy ako ng kutob na baka hindi pa siya ready noon. Kaya nga ako nainis kasi ako ay ready na para sa kasal. Nasa tamang edad naman na kaming pareho pero bakit hindi pa niya maintindihan noon na kailangan na naming gawin yon. Hindi naman ako nagsawang iparating sa kanyang mensahe na gusto ko talagang maitali sa kanya. Hanggat hindi niya ako diretsang sinasabihan na ayaw niyang magpakasal ay hindi ako titigil sa pagpaparinig. Yon ang pinangako ko sa sarili ko. Nabusog ba kita sa spicy adobo ko? Sobra! Ang sarap! Pinakamasarap na adobong natikman ko. Masasarapan ko pa ang mga luto ko kapag mag-asawa na tayo. Paabot naman ng tubig, please. Narinig mo ba yung sinabi ko? Oo naman. Ay, gatas na lang pala. Ano? Gatas na lang yung iabot mo sa akin. Huwag na yung tubig. Mas nakakatanggal ng anghang ang gatas eh. Alam mo ba yon? Oo, nasabi mo na yan sa akin last week. Alam mo bang mahilig ako sa gatas? Kahit kailangan akong magising gatas ang iniinom ko kaysa kape.
Hayaan mo kapag mag-asawa na tayo, lagi kitang aabutan ng gatas kahit ilang litro pa yan. Paabot na ng gatas please. Maanghang na sa dila eh. Ay, sorry. Teka, salinang kita sa baso. Oh, heto na. Thank you ah. Masyado akong maalaga, no? Oo, the best ka sa pag-aalaga. Ganyan talaga yung mga babaeng nasa 30 na. Ha? Nasa tamang edad na kasi kami para mag-alaga at mag-asawa. Wala naman sa edad yan. Yung pag-aasawa? Yung pag-aalaga. Ako nga 12 anyos pa lang ako pero ako na yung nag-aalaga dati sa first girlfriend ko. Mantakin mo yun, 12 pa lang ako Nagkaroon na ako agad ng girlfriend. Ikaw ba? Ilang taon ka nung una ka nagkaroon ng boyfriend? 15 years old ako noon. Nakakamiss yung puppy love, no? Oo, pero mas gusto ko yung ganitong klaseng love. Yung parang sa atin, hinog na at pwede nang pitasin. Parang mangga lang napipitasin? O sige, i-ready mo na ang alamang at kakainin na natin ang manggang yan. Ang ibig kong sabihin, hinog na kasi yung relasyon natin. Parang mangga. Parang pwede nang mag-settle down, ganun. Paabot naman ako ng tissue. Hindi mo pa ba nakikitang hinog na ang relasyon natin? Ang mature nga ng relasyon natin kaya ako gusto. Ang sarap ng ganitong relasyon. Sana walang magbago. Pwede pa rin namang magbago. Pwedeng mapunta sa, alam mo na, Alam mo nga no, yung may altar, may pare. para tayong nagpipinoy henyo nito Tao ba to? Pwede. Masaya ba to? Oo. Tayo ba to? Oo. Alamang? Ito naman nakakainis Joke lang. Ikaw naman masyadong mainit ang ulo mo lately Napansin mo pala. Bakit naman di ko mapapansin? Pag mahal mo ang isang tao, napapansin mo lahat sa kanya. Ah, talaga? Bakit hindi mo mapansin kung ano yung gusto kong tumbukin sa mga sinasabi ko sa'yo? Teya, Bakit? paabot nga ulit ng gatas. Maanghang pa rin Gusto ko nang sakalin noon si Bricks dahil parang nananadya siyang hindi pansinin ang mga sinasabi ko. Kahit nga siguro bata maintindihan ang nais kong puntuhin noon. Bumigat tuloy ang nararamdaman ko dahil parang hindi naman ako gustong pakasalan ni Bricks. Kaya lang ayokong madala ang mood na yon na posibleng makasira sa magandang relasyon namin. Kaya naisip ko na baka humahanap lang ng tiyempo si Bricks. Baka nakaredy na siyang mag-propose pero gagawin lang niya yon kapag hindi ako nag-e-expect masyado. Sensitive din kaya si Bricks kaya alam ko noon na nakakahalata na siya sa mga sinasabi ko. Pero pinili lang niyang deadmahin para siguro ay masurpresa ako. Bigla akong kinilig sa naisip kong yon. Kaya naman nabuhayan ako ng loob. Hindi na muna ako magpaparinig at hinihintay ko na lamang na sumapit ang araw ng pagpo-propose niya sa akin. Kaya lang ay lumagpas na ang 1 taon ang relasyon namin pero wala pa rin siyang ginawa. Kaya naman nagbalik na ako sa pagpaparinig para naman ma-realize niyang gusto ko na talagang magpakasal. Hindi kasi kaya ng mga babae ang diretsang magsabi ng nararamdaman namin kaya madalas ay puro lamang kami parinig. Hindi ko pinalipas ang 1 buong araw nang hindi nagpaparinig kay Bricks tungkol sa usapang kasal. Yun nga lang ay ganun pa rin ang reaksyon na nakukuha ko sa kanya noon. Madalas ay puro change topic ang nangyayari sa amin at hindi naman kaya ay tatawa na lamang siya para matapos na noon ang usapan tungkol doon. Nahiya lang talaga akong diretsahin siya dahil gusto kong manggaling sa kanya mismo ang proposal, Papa Dudut. Yun nga lang ay talagang nainip na ako at kakambal ng pagkainip na yon ang inis. Nahalata sa akin yon ni Bricks, Papa Dudut. Kanina ka pa tahimik dyan Walang masamang manahimik. Toyo ba yan? Hindi. Kailangan ba kitang lambingin? Kailangan kong wag kang umiwas sa mga sinasabi ko. Umiwas?
Mamaang maangang ka pa talaga. Hindi ko mag-gets, sorry. Okay, diretsahan na ha. Bakit ka ba umiiwas pag usapang kasal na? Hala, Tignan mo na. ay, okay, sige, sasagot na ako. Sorry kung umiiwas ako. Kasi ayaw mo akong pakasalan? Hindi hindi lang muna sana ngayon. Kung pwede, maghintay ka muna. 1 taon pa lang naman tayo. Di natin kailangang magmadali. Marami tayong oras para magpakasal. Enjoyin muna natin to. Kung pareho naman na tayong sure sa isa't isa, so bakit di na lang tayo magpakasal ngayon? Kasi gusto ko mapaghandaan yung proposal ko sa'yo. Yung magta-trending sa Facebook. Ayaw mo ba yun? Wala rin naman akong Facebook, hindi ko yun ma-appreciate. Kahit simpleng proposal at kasal lang naman, okay na ako eh. Gusto mo mag-ambag pa ako sa gagastusin mo sa proposal? Hindi naman pwede yun. Gastos naming mga lalaki yun. Pero gusto ko na kasi. Ay, teka, tumatawag si Iya. Sagutin ko lang to tapos balik tayo sa usapang kasal ha. Sure. Sakto, may tatawagan din ako. Hello Iya. Girl, busy ka? Kasama ko si Brix eh. May importante kaming pinag-uusapan. Okay lang ba tawagan kita mamaya? Pwede bang lumayo ka muna sa kanya bago ko sabihin tong babalita ko sa'yo? Kinakabahan ako ah. Ano ba yan? Girl, alam mo bang may asawa pa si Brix? Ano? Okay, mukhang hindi mo pa alam. Mukha bang alam ko? Mukha bang papayag akong maging kabit? Teka, huwag kang magalit sa akin. Hindi naman ako nanloko sa'yo. Paano mo nasabing may asawa na siya? Nanood kami ni Hubby ng championship game ng basketball. Tapos nahuli sa fancam si na Brix at ang asawa niyang Tisay. Tisay ang asawa niya? Maganda? Hindi na importante kung maganda yung asawa. Ang importante rito, nalaman mong may asawa yung Brix na manloloko na yan. Baka naman kapatid niya o pinsan. May magkapatid bang naghahalikan? Sa pisngi o noo? Sa labi! Baka naman... Huwag mo nang ipagtanggol. Gusto may send ko sa'yo yung video ngayon para makita mo eh. Pasend sa email ko. Tawagan kita ulit. Bye. Teya, uwi na muna ako ha. May emergency sa bahay. May asawa ka na? Ha? May asawa ka na pala. Ikaw? Future asawa? Diba? Kumusta naman yung championship game ng basketball na napanood nyo ng asawa mo? Sarap pa ng halikan nyo ah. Ha? Di ako nanonood ng basketball. Sinungaling! Ano bang klaseng pagbibintang yan? Nababaliw ka na ba? Oo, nababaliw na nga ako siguro. Nababaliw na ako sa pag-iisip na ikaw yung perfect guy para sa akin pero hindi pa pala. Kumalma ka nga muna. Kanina lang pinag-uusapan natin ang kasal. Tapos ngayon nangaaway ka na. Bakit hindi kita aawayin? After mo kong gawing kabit nang hindi ko alam? Teya, ano bang mga pinagsasasabi mo? Akala ko na delay lang ang tadhana sa pagbibigay sa akin ng perfect guy. Pero nagpadala na naman pala siya ng panibagong lesson sa akin. Sana dininay na lang niya yung request ko. Pare-pareho kayong mga lalaki. Mga manluloko! Perfect cheater si Brix, Papa Dudut. Yung inakala kong the one for me ay nakalaan na pala sa iba. Inamin niyang matagal na siyang kasal at nasa ibang bansa ang asawa niya. Nagbakasyon lang daw sa Pinas kaya nagkasama ulit sila. Sinabi niya na malabo na raw ang relasyon nila dahil pakiramdam niya may ibang lalaki na ang asawa niya. Hindi ako naniwala dahil alam ko na yung ganong klase ng rason ng mga lalaki. Ganon din ang nirason ng ex ko noong pinili niya akong lokohin. Kaya hindi ko pinaniwalaan si Brix, Papa Dudut. Agad akong nag-walk out. Sinubukan pa niya akong tawagan pero blinako na siya sa number niya sa cellphone ko. Naiyak ako habang nasa taxi at nahiya pa ako sa taxi driver na binilhan pa ako ng tissue sa isang convenience store dahil basang-basa na ang mukha ko ng mga luha ko. Nasaktan ako sa ginawa ni Brix, Papa Dudut. Minahal ko siya pero hindi ko kayang maging number 2. Ilang beses na humingi ng chance si Brix sa akin at sinabing pwede naman daw naming itago muna ang relasyon namin. Hahanap lang daw siya ng tiyempo para maiwan ang asawa niya dahil ako naman daw ang mas mahal niya. Nagalit ako lalo dahil mas mahal niya ako. Ibig sabihin lang noon ay mahal pa rin niya ang asawa niya.
Noong tinanong ko kung meron pa siyang pagmamahal sa asawa niya ay sumagot siya ng oo. Dinepensahan niya ang sagot niya at sinabing kaya ko raw siyang tulungan para makalimutan ang asawa niya. Mas lalo akong nagalit dahil ginawa pa niya akong panakip butas matapos ko siyang unahin sa lahat. Yun ang huling beses na nakapag-usap kami. Pagkatapos noon ay pinili kong lumipat na ng tirahan para hindi na niya ako mahanap pa. Naging broken akong muli at hindi ko alam kung paano pa ako makakabangon. Masyado kong umasa na si Bricks na ang perfect guy para sa akin. Pero naging perfect example lang pala siya ng taong hindi ko dapat mahalin. Papa Dudut, masyado po akong nasaktan pero pipilitin kong mag-move on. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, nasaktan pero willing mag-move on, Thea. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Sa bawat yugto ng ating kabataan, may mga kalokohan tayong nagawa, mga sandaling nagbigay ng saya at kulay sa ating mga alaala. Ngunit bukod sa kaligayahan ay may mga pagkakataong pagsisisi rin ang dulot nito sa atin. Ikaw, kabarangay, ano ang kwento ng kabataan mo na tumatak sa iyong buhay? Dear Papa Dudut, ito po ang unang pagkakataon na susulat ako sa inyo at natagpuan ko po ang inyong programa sa pamamagitan ng aking FYP o yung For You page sa TikTok. At nagustuhan ko po ang kwentong ibinabahagi ninyo. Kaya't naisipan kong magpadala ng sulat sa inyo. Ako po si Gracie, 33 years old na sa ngayon, ngunit ang kwento ko po ay nangyari noong ako'y 18 years old pa lamang, taong 2008. Kung tatanungin ninyo po ako, Papa Dudut, ilang beses ko pong pinag-isipan ng mabuti kung ipagpapatuloy ko pa ang pagsusumite ng sulat na ito. Dahil medyo mahirap at hindi maganda ang mga karanasang kaugnay nito. Tiyak po ay may mga pagkakataong natutokso kung itigil na lang ang pagpapadala ng sulat na ito, pero napagtanto ko rin po na siguro ay mas mabuti ng may ibang tao na makarinig ng kwento ko. Lalo na't 15 years na ang nakalipas mula nang mangyari ang lahat ng ito. Matagal ko na pong bitbit ang bigat na nararamdaman ko at hanggang ngayon ay hindi pa rin po nawawala sa isipan ko at puso ko ang mga pangyayaring yon. Nagsimula po ang lahat ng maging mag-best friend kami ng kaklase ko noong first year high school, si Megan. Sa totoo lang po ay sobrang arte at taray ko noon. Tapos siya'y tahimik at mahinhin pero pareho kami ng itsura. Maganda at maamo ang mukha. Kaya siguro kami naging magkaibigan. Noong second year kami ay hindi ko na namamalayan na naiimpluwensyahan ko na pala siya. Hindi na siya ganong kainhin at natutunan na niyang ipahayag ang nararamdaman. Yun nga lang minsan ang mga sinasabi namin ay medyo nakakasakit na sa ibang tao. To the point na nagiging bully na kaming pareho. Nagtuloy-tuloy po ito hanggang sa nakatungtong na kami sa college. Nakakayamang aminin pero hindi ko na po mababago ang mga nangyari. Meron po kaming isang kaklase ni Mega noong first year college kami na palagi naming tinutokso, si Jenny. Tinutokso po namin siya dahil hindi pasok sa beauty standards ng karamihan ang kanyang itsura.
At dahil na rin siguro sa pagiging teenager namin, hindi namin naisip ang epekto ng mga salitang binitawan namin. Sa totoo lang ay wala kaming pake kung nasasaktan siya at sa mga panahong yun ay parang laro lang sa amin ang lahat. Kung maibabalik ko lang po ang panahon, Papa Dudut, hindi ko po gagawin ang mga ginawa ko. Hindi ko po hahayaang makaranas siya ng ganong klase ng pang-aapi. At sana'y napagtanto ko na noon pa lamang kung gaano kasakit ang tinutukso at binabaliwala ng iba. Pero gaya nga ng sinabi ko po ay hindi ko na mababago ang nakaraan. Ang tanging magagawa ko na lamang po ay tanggapin ito at magsikap na matuto mula sa mga pagkakamali ko noon, Papa Dudut. Ay, sorry. Sinasadya ko. Gracie, Megan. Diyos ko, pwede bang tigil-tigilan niyo na ako? Lalong-lalo ka na, Gracie Hindi ka na nagbago. Sensya ka na. Akala ko kasi basura eh. Alam niyo, konting-konti na lang talaga't papatulang ko na kayo. Subukan mo lang. At sisiguraduhin kong hindi mo nagugustuhin pumasok pa sa school. Ano bang nagawa ko sa inyo't palagi niyo akong pinagtitripan, ha? Ano ba problema niyo? Yung problema namin ay yung pagmumukha mo. Ang lakas ng loob mo para sagot-sagutin ako. Pero ang pangit-pangit naman ng mukha mo. Agree ako dyan. Mga tulad mo kasi dapat nananahimik lang. Tama. Pangit na nga ang mukha mo. Tas pangit pa ang pag-uugali mo. Saan ka nalang pupulutin yan? Exactly! Diba? Alam niyo kayong dalawa, makakahanap din kayo ng katapat niyo. Sinong katapat? Ikaw? Ay be, mukhang pinagbabantaan tayo nito oh. Ah, ganun ba? Hoy, ano ba? Sumusobra na kayo Siguro panahon na para isumbong kayo sa teacher natin. Talaga ba? Ako na to. Jenny, kung ako sa'yo, pag-iisipan ko ng mabuti ang binabalak mong pagsusumbong sa amin. Dahil pag ginawa mo yan, sisiguraduhin ko na araw-araw, uuwi ka na punit-punit yung mga libro at notebook mo. Gracie, please wag. Pinaghirapan ng mga magulang kong ginamit na pambili sa mga libro ko. Marunong ka naman pala magpakumbabae. Tama yan, dapat ganyan. Magkakasundo tayo kung ganyan ka palagi. Gracie, ba't di natin subukan ng loyalty ng babaeng to? Ay, alam ko na. May home reading report ako sa English at hindi ko pa nasisimulan yung homework ko sa math. Jenny, ikaw na kaya gumawa nun? Pwede mo naman akong tulungan, di ba? Ano? Pero bukas ng deadline nun Hindi pa nga ako tapos sa home reading report at assignment Ay be, pumapalag. Hoy Jenny, gagawin mo yung inuutos ko sa'yo o pagsisisihan mo na dito ka pa nag-enroll? Siguro oras na nga para isumbong ko kayo sa principal. Sige, gawin mo. Pero siguraduhin mo lang na may dala kang bala sa gera na to. Kasi kapag ginawa mo yan, pinapangako ko sa'yo na mawawala yung scholarship mo. Anong ibig mo sabihin? Babalik na rin ko ang kwento. Ipapalabas ko sa lahat na ako tong binubuli mo ng pailalim. Tas magsisilbi si Megan as witness. 2 laban sa isa, Jenny. So sigurado ka bang kakayanin mo? Itong scholarship na nga lang ang inaasahan ng pamilya ko Pwes, kung ganon, eto. May reporting nga pala ako sa science bukas. Isulat mo na lang lahat sa Manila paper yung nasa page 6 ng notebook ko. Ah, very good ka dyan, be. I know, right? Mabuti na lang at nandito si Jenny. Napaka-useful talaga kahit kailan. Sige na, gagawin ko na lahat ng pinapagawa niyo. Basta wag niyo lang akong guluhin. Good girl. Arf, arf! Be, halika na nga. Kailangan pa natin pagplanuhan ng mabuti yung upcoming party mo. Ay, oo nga pala. Pag-uusapan pa natin yung ituplay nating music para sa party ko. Jenny, gusto mo ba makijoin? Too bad, girl. No pets allowed kasi sa bago kong apartment Huy, be, wag kang ganyan. Kung tutuusin, mas cute pa nga ang aso kumpara sa pagmumukha ng babaeng yan Ay nako, let's go. Kakarmahin din kayo balang araw. Hoy, witch! May sinasabi ka? Bruha ka ng taon, narinig kita.
Pero since ikaw yung gagawa ng mga project ko, fine. Palalampasin ko na muna yon. Pero itong tatandaan mo. Kung may sasabihin kang masama o pangit tungkol sa amin ni Megan, siguraduhin mo lang na hindi na namin maririnig yan sa susunod. Kung ayaw mong lagyan ko ng chewing gum yung buhok mo at super glue yung upuan mo. Halika na nga, Megan. Noong mga panahong yon ay hindi ko talaga nakikita kung gaano ko na pala nasasaktan ng ibang tao sa mga ginagawa ko, Papa Dudut. Sa mga oras na yon ay pakiramdam ko ay may kontrol ako sa lahat ng nangyayari sa paligid ko. Tuwing may napapasunod akong tao sa mga gusto ko ay parang ang taas ng tingin ko sa sarili ko. Pakiramdam ko ang lakas ko at parang napaka-powerful ko kasi kaya kong gawin ang lahat ng gusto ko at makuha ang lahat ng gusto ko. Para bang tuwing magagawa ko yung mga bagay na gusto ko ay feeling ko mas mataas ako kesa sa kanila. Ang mga tao ay para bang sila yung mga tools na pwede kong gamitin para mapatunayan sa sarili ko na may power ako. Lalo na kapag hindi agad-agad sumusunod ang isang tao. Doon ako nakakaramdam ng mas malaking challenge. Parang gusto ko pa silang subukan hanggang sa wala na silang magawa kundi ang sumunod. Ginigiit ko pa talaga. Ginagawa ko ang lahat ng paraan hanggang sa bumigay na sila. Akala ko noon, Papa Dudut, eto ang paraan para mapatunayan ko na may lakas at halaga ko. Pagkatapos ng usapan namin ni Jenny ay napagdesisyonan kong magpa-party sa bago kong apartment. Sobrang saya ko noon kasi nararamdaman kong malaya ko. Nagagawa kong lahat ng gusto ko, walang pumipigil sa akin kasi nga yung mga magulang ko ay nagtatrabaho abroad. Kaya't ako lang ang namamahala sa bahay. Pinapadalhan lamang nila ako ng pera para sa allowance sa tuition ko. Kaya parang wala na akong iniintindi kundi ang mag-enjoy at mag-party. Ang feeling ko noon ay walang makakapigil sa akin at ang saya-saya ko na walang restrictions. Kaya naman todo enjoy ako at feeling ko ay parang ang saya ng buhay ko. Sobrang excited ko noong gabing yon kasi halos 20 kaibigan ko ang in-invite ko. At syempre kasama doon si Megan, yung pinaka-close kong kaibigan. Nagpa-games ako, nagpainom at halos lahat kami ay super saya, Papa Dudut. Walang tigil ang tawanan at kwentuhan. Ang ingay namin sa apartment pero parang okay lang dahil lahat kami doon ay parang walang pakialam sa mundo. Walang iniintindi kundi ang mag-enjoy at magsaya sa gabing yon. Ang saya ng atmosphere kasi feeling ko ay nasa tuktok ng mundo ako. Parang walang makakatalo sa saya namin. Pero ang hindi ko alam habang nag-e-enjoy ako sa gabing yon ay doon pala magsisimula ang isang pangyayari na magpapabago sa buong buhay ko. Mag-enjoy lang kayo dyan, ha? Kung gusto nyo pang uminom, marami pang drinks dun sa ref at icebox. Be, mukhang success tong party mo ah. Ako pa ba? Napakaswerte mo. Nasa ibang bansa ang parents mo. Diba? Be, feeling ko ang laki ng nagastos mo sa parting to. Atin-atin lang to, ha? Pinapalitan ko yung amount sa tuition fee natin para may extra pa akong pang-gimmick at pang-chibog. Hala, gaga ka! Paano mo nagagawa yun? Simple lang. Pinapa-photoshop ko yung statement of account natin dun sa taga-internet cafe na may crush sa akin. Ikaw na talaga. Cheers tayo dyan! Come on! Be, ano yun? Naku, kapitbahay mo yata yan. Ay, oo. Yan yung matandang nakatira sa tabi ng apartment ko. Nakita ko siya nung first day ko dito. Nag-iisa lang yan, walang kasama sa apartment. Parang wala naman yatang magawa si Lola. Hayaan mo na, titigil din yan. Anyway, balik tayo. May gusto pala sa akin yung nakabantay sa internet cafe, tapos... Hala, galit na yata. Be, hinaan na lang kaya natin yung music. Tapos ano? Magiging boring tong party ko dahil lang sa kapitbahay ko na nuknukan ng killjoy? That's it! Hoy,
Saan ka pupunta? Pagsasabihan ko lang yung matandang yan. Palibasa hindi nakaka-relate si Lolang uugod-ugod sa mga parties tulad nito. Ano ka ba? Wag na. Dito ka na lang. Pahinaan na lang natin yung music para wala nang gulo. Kung natatakot ka sa matandang yon, pwes ibahin mo ako. Dito ka lang, magtutuos kami ng bruhang yan. Check mo na lang yung ref kung marami pang beer. Tatamaan na talaga sa akin yung matandang yan. Uy, ano to ha? Nakakatanggap pa rin ata ng love letter si Lola hanggang ngayon. In fairness sa matandang yun, may asim pa. Mabuksan nga. From blah blah blah. Contact number. Ay, alam ko na. Huli ka, Balbon. Bruha ka talaga ng taon. Ano, kinausap mo talaga yung matanda? Kaloka ka? Hindi, pero may mas maganda akong idea. Ano? Nakuha ko number niya. Ipaprank call ko si Tanda. Galing ko, di ba? Ako na talaga. Huwag mo na lang kayang ituloy yan, be. Sayang lang sa load yan. Ano ka ba? Naka-postpaid ako, no? Tsaka isa pa, sina mommy rin naman ang nagbabayad sa line ko, kaya don't you worry. Bahala ka na nga dyan. Shh! Eto na. Hello? Hi! Si Melissa po ito. Customer service po kami ng isang matchmaking website. Natanggap po namin ang pinadala niyong email. And we are glad to inform you po na may nakita kami na kamatch mo. Huy! Shh! Paniwalang-paniwala siya. Ang matchmaking service po ay isang service na tumutulong sa mga tao para maghanap ng romantic relationships o hindi kaya marriage partners. At base po sa pinadala sa amin na description nyo, may nakuha po kaming perfect match just for you. Be, balik na lang tayo sa sala. Uminom na lang tayo. Nawawala na amats ko eh. Huwag kang maingay, be. Sandali na lang to. Puro ka talaga kalokohan. Ano po yon? Hindi po kayong nagpadala ng information nyo sa amin? Baka naman po kamag-anak o hindi kaya apo nyo ang nagpadala ng info nyo sa amin. Hindi kayo interesado? Sayang naman po kasi may nakita po kaming match nyo dito. Puti ang buhok, malaki ang tiyan, uugod-ugod with a little touch of ulyanin, and most importantly, konti na lang ang natitirang oras sa mundong ito. Be, palampasin mo na nga yung matandang yan. Wala naman tayong mapapala dyan eh. Alam nyo na kung sino ang tumatawag sa inyo? Pwes mabuti naman at na-figure out mo na rin sa wakas. Hoy, matandang uugod-ugod na naging first pet ang dinosaur. Ang kapal naman ata ng pagmumukha mo para tawagin akong Bratinela. Subukan mo lang talaga na hampasin ulit tong pader at talagang ikakalat ko tong number mo sa mga naghahanap ng textmate. Diyan ka na nga! Ay, na-stress ako sa matandang yun ha. Halika na nga, let's drink some more! Noong gabing yon, akala ko ay susugurin ako ng matanda sa apartment ko, Papa Dudut. Pero pagkatapos ng phone call na yon ay bigla na lang tumigil yung mga kalampag sa pader. Kaya naman tuluyan ko nang na-enjoy ang party ko. Hinding-hindi ko makakalimutan yon kasi sobrang sakit ng ulo ko kinabukasan dahil sa hangover. Pero ang nakakagulat ay hindi ko na nakikita ang matanda, Papa Dudut. Kadalasan kasi nakikita ko pa siyang dinidiligan ng mga halaman niya o nagwawalis sa harapan ng pintuan niya. Pero ngayon ay wala na. Pati mga halaman niya ay unti-unti nang namamatay. Hanggang sa isang araw ay may mga lalaki ako nakita na pumasok sa apartment ng matanda. Karga-karga nila ang matanda na 2 o 3 araw nang patay. Nung tinanong ko yung mga rescuers, ang sabi nila ay namatay siya dahil sa edad. Parang tinamaan ako sa sinabi nila. Hindi ko na alam kung ano ang nararamdaman ko noon pero kinilabutan talaga ako. Hindi ako basta-basta makalapit ng apartment or makalipat ng apartment kasi malaki ang advance and deposit na ibinayad ng mga magulang ko sa apartment na yon. Kaya para makalimutan ang mga nangyari, dinistract ko ang sarili ko. Parati ako nagpapatugtog ng happy music
Naka-on-air parati ang TV, lagi ako nakikinig ng Barangay LS at lagi may kausap sa cellphone. Para hindi ko na maalala yung takot na nararamdaman ko. Nawala na nga yung kapitbahay ko. Hanggang isang araw ay nakareceive ako ng text messages. Noong una akala ko ay prank lang mula sa isang walang magawa. Pero yung mga mensahe parang may koneksyon. Mga salitang magpakabait ka na. Hindi maganda yung mga nagawa mo. At may panahon ka pa para magbago. Kinilabutan ako, Papa Dudut. At lalong mas kinikilabutan tuwing binabasa ko yung mga text. Para bang may malamig na hangin na dumadaan sa katawan ko. Na parang nagpatigil sa lahat ng galaw ko. At biglang may kumalabit sa likod ko. Yung pakiramdam na parang may presensya na nakatayo sa likuran ko. Pero paglingon ko ay wala naman akong makita. Yung kilabot na sumanib sa katawan ko ay parang hindi ko matanggal at tumagos sa buto ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi po ako yung tipo ng tao na basta-bastang naniniwala sa mga multo. Kinausap ko na si Megan tungkol sa mga disturbing na text messages na natatanggap ko. Sinabi niya na i-block ko na lamang yung number para hindi na ako maharas. Pero tuwing binablock ko ito ay may natatanggap pa rin akong parehong klase ng mensahe. Pero galing sa iba't ibang phone number at tuwing sinusubukan kong tawagan yung number na nagpapadala sa akin ng mga strange messages ay hindi na rin po ito na ko-contact. Hindi ko rin kayang palitan or itapon ang SIM card ko ng panahong yon. Kasi naka-postpaid ako o mas kilala noon bilang Line noong 2008. Pareho naming naisip ni Mega na isang tao lamang ang may pakana ng lahat ng ito. Si Jenny. Binabalikan niya kami at ginagantihan kami sa lahat ng mga pang-aapi na nagawa namin sa kanya. At syempre naisip din namin kung paano niya nakuha ang number ko. Kasi syempre hindi ko naman siya binigyan ng number ko. Pero nang nag-usap kami na pagtanto namin ni Megan na may social media si Jenny noong mga panahon na yon at madalas pa naming nilalagay ang mga phone number namin sa social media para makahanap ng textmate o sumali sa mga text clan. Hindi nga kami friends ni Jenny pero public naman ang mga info ko sa social media. Nagtaka kami kung paanong posibleng nalaman ni Jenny ang nangyari sa matanda na kapitbahay ko. Noong una ay hindi ko rin alam kung paano niya makukuha ang impormasyon kaya pareho kaming nag-isip ni Megan. Nang mag-usap kami ng masinsinan ay napagtanto namin na sumabog nga sa balita yung nangyari sa matanda at lahat ng detalye pati ang buong insidente ay naging headline ng mga panahong yon. At ang mas nakakaloka pa ay dinisclose ng mga reporters ang address ng matanda sa mga balita. Kaya kahit sino pati na si Jenny ay maaaring malaman kung saan ako tumitira. At nang dahil na rin sa party. Sobrang pikon ako nang maisip kong si Jenny pala yung posibleng nagte-text sa akin. Ang isang babae na dati hindi ko iniisip na makakahanap ng paraan para balikan ako. Siya pa ang nagiging dahilan ng lahat ng stress at takot na nararamdaman ko. Hindi ko matatanggap, Papa Dudut, na naisahan ako ng taong binubuli ko. Asar na asar ako sa pag-iisip na wala akong kontrol sa sitwasyon. Yung pag-iisip na pinaglalaruan ako. Kahit si Megan ng mga panahong yon ay nababahala na rin. Kasi baka siya na ang susunod na target ni Jenny. At hindi siya nagkamali, Papa Dudut. Kasi mga 2-3 araw lang matapos kong makatanggap ng mga weird na text messages, tinawagan ako ni Megan at sinabi niya sa akin na nakakatanggap na rin siya ng mga mensahe na nagpapahiwatig tungkol sa nangyari sa matanda kong kapitbahay na namatay. Pareho kami ng nararamdaman, takot at pagkabahala. Kasi ang mga mensahe na yon ay mas personal at mas disturbing at malinaw na may koneksyon sa mga nangyari sa buhay namin. Nagpapakita ito ng mga detalye na wala dapat nakakaalam at nagdudulot lang ng higit na takot sa amin. Si Megan na dati ay hindi masyadong bothered ay nagsimula ng mag-alala ng malalim.
Akala ko ako lang ang target pero noong malaman ko na siya rin ay nakakatanggap ng mga mensahe ay napagtanto namin na mas malaki ang panganib na kinakaharap namin kesa sa iniisip namin. Kaya hindi na kami nagdalawang isip ni Megan na sugurin at kumprontahin si Jenny, Papa Dudut. Hoy babae, saan ka pupunta? Dito ka lang, may pag-uusapan tayo. Tungkol saan na naman ba to? Huwag kang ang magmaang-maangan. Hindi bagay sa pangit mong pagmumuka. Alam mo kung ano yung tinutukoy namin. Umamin ka na. I swear, wala akong ginagawa at wala akong alam. Yung mga weird text messages na natatanggap namin, alam kong pakanamong lahat ng yon. Ang kapal na mukha mo. Kung may gusto kang sabihin sa amin, sabihin mo sa amin ng diretso. Hindi yung kung ano-ano pang tinitext mo sa amin. Naaalala mo last week, nung pabulong mo kaming pinagbantaan na kakarmahin din kami balang araw, ha? Ito na nga ba yung karmang sinasabi mo, ha? Umamin ka na lang, Jenny. Kasi hindi magtatagal, malalaman din namin yung totoo. Babalatan na talaga kita ng buhay babae ka. Nanggigigil ako sa'yo, magsalita ka. No offense pero bakit ko naman kayo pag-aaksayahan ng load? At isa pa, wala akong number nyo. Kaya please lang, tantanan nyo na muna ako. 10 minutes na lang bago matapos ang break ko, kailangan ko pa mag-CR. Ang kapal talaga ng mukha ng babaeng yan. So, paano natin malalaman ngayon na siyang may kagagawa ng mga text messages kung ayaw niya namang umamin? Yun nga din ang iniisip ko eh. Alam ko na. Ano? Pumunta tayo ng albularyo. Nagpapatawa ka ba? Kasing weird mo na rin yung Jenny na yun eh. I guess nakakahawa rin pala yung pagka-jologs ng babaeng yun. Seryoso ako Alam mo ba yung pinsan ko? Nawawala ng gamit sa boarding house? Pumunta siya sa albularyo. Tapos nung kumonsulta siya doon niya nalaman na yung palang roommate niya ang nagnanakaw ng mga gamit niya. Be, common sense lang yan. Hindi yan dahil sa magic ng albularyo. Iisang tao lang ang kayang magnakaw ng gamit ng pinsan mo. At malamang, yung roommate niya yun. Kahit sino kayang i-figure out yan, kahit bobo pa. Be, sa tingin mo may choice pa ba tayo, ha? Ito na lang ang natitira nating paraan para matigil na tong kalokohang to. Whatever. Sige, fine. Ipagpalagay na natin na pupunta nga tayo sa albularyo. Pero saan naman tayo maghahanap ng albularyo? Don't worry. Pwede kong tawagan yung pinsan ko anytime. Sigurado ako may address siya ng albularyong pinuntahan niya. Kung gusto mo, tatawagan ko na siya ngayon din. Tapos diretso na tayo sa albularyo pagkatapos ng klase. Mukha pa ba akong may choice? Sige na nga, tawagan mo na. Ito na. Hello, Kaz? Oy, kumusta ka na? Long time no talk. Hala, nakakaingit naman. Pero congratulations pa rin. In fairness sa'yo, Tingnan mo tong babaeng to. Yung address. Ay, nga pala, Kaz. Naalala mo pa ba yung kwento mo sa akin last year? Tungkol dun sa pinuntahan mo na albularyo? Loka-loka, hindi ako sinasaniban. Kailangan ko kasi yung address ng albularyo, Kaz. Uy, salamat. Maaasahan ka talaga. Wait lang, kukuha ko ng papel. Eto, yan, sulat mo dyan. Okay. 243 Narciso Street. Okay, salamat. Kaz, tatawagan na lang kita ulit mamaya ha. Matatapos na kasi break namin eh. Sige Kaz, bye. Ito naman, sobrang mainipin. Kaloka. Paano kasi chismis ka ng chismis? Matatapos na ang break, hindi mo pa rin nakukuha yung address. Okay na, chill ka na be. Ito na nga Sandali lang, paano nga ba tayo matutulungan yung albularyo na yan ha? Hindi rin ako sigurado eh. Pero ayon sa kwento ng pinsan ko, may pinapatak daw na wax ng kandila sa planggana na may tubig. Tapos, yung wax na galing sa kandila, nagiging kahugis ng tao o nung elemento na gumagambala sa'yo. Paminsan-minsan, may mga pinapasuot o pinapainom din sila sa'yo para daw layuan ka na ng mga masasamang elemento o masasamang loob. Ay, it seems like wala na talaga akong choice. Whatever, papatulan ko na tong katsipan na to. Grabe ka naman, be. Malay mo, baka makatulong sa atin to, di ba? Sana nga.
At sana lang wala silang ipapakain o ipapasuot sa akin na kung ano-ano. Kadiri! Can you imagine? Ang arte mo naman, be. Ikaw na nga tong minumulto eh. Gaga, hindi totoo ang multo. I'm sure na pinaglalaruan at pinapaikot lang tayo ng Jenny na yan. Be, chika na lang tayo mamaya. Babalik na ako sa upuan ko. Sige, aabangan kita mamaya sa locker mo pagkatapos ng klase. Sabay tayong aalis ng school. Noong na-dismiss na ang klase, agad kaming pumunta ni Megan sa albularyo. Habang naglalakad kami papunta roon ay pareho kaming kabado kasi hindi namin alam kung ano ang sasabihin ng albularyo. Laking gulat namin nung sinabi ng albularyo na may matandang babae na sinusundan daw kami. At hindi raw ito matatahimik hanggat hindi nito nakukuha ang hustisya. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko nang narinig ko yon kasi sobra akong kinilabutan. Sinabi na lang ng albularyo na magdasal na lamang daw kami at yun lang ang tanging paraan para matahimik ang kaluluwa ng matanda. Pag-uwi ko ng bahay, nagiging mas malala na yung mga text messages na natatanggap ko. Kung dati ang natatanggap ko lang ay magpakabait ka na. Ngayon naman ay nagiging mas seryoso at mas nakakatakot tulad ng hindi kita titigilan hanggat hindi ka nababaliw. At palagi akong nagmamasid sa iyo. Kadalasan tinatawagan ko na lang si Megan para kahit papaano ay hindi ako matakot. Sabi din ni Megan ng mga panahon na yon na pati siya ay nakakatanggap na rin ng ganong klase ng mga text messages at palala na raw ng palala. Sinubukan kong i-block ang numerong nagte-text sa akin pero ganun pa rin. Laging may bagong mensahe na dumarating. Nang mga panahong yon ay naisip ko na parang imposibleng pinagtitripan lamang ako. Sino bang mag-i-effort na magpalit ng SIM card at gumastos ng pera para lamang takutin ako ng ganito? Lalo na't alam kong medyo mahal pa ang SIM card noong mga panahong yon. Kaya kahit ako ay unti-unti ko nang naiisip na baka nga may katotohanan yung sinabi ng albularyo sa amin. At baka nga ginugulo kami ng matandang nakaaway ko. Pakiramdam ko noon ay parang may puwersa sa likod ng lahat ng ito. Isang bagay na hindi ko kayang kontrolin o maipaliwanag. Para bang may matinding galit na naghihintay lang na magpakita sa akin. Papa Dudut. Jenny, halika dito! Bilisan mo! Anong kailangan niyo sa akin? Papatayin mo ba talaga kami sa takot, ha? Tumigil ka na! Sa totoo lang hindi ka na nakakatuwa. Oo, alam namin naging masama kami sa'yo. Pero parang sobra-sobra naman yata tong ginagawa mo sa amin ngayon. Una sa lahat, wala akong ginagawa sa inyo. At pangalawa, sa tingin niyo ba na may mas malala pa sa ginagawa niyo sa akin ngayon? Mahal ko yung studies ko. Pero nang dahil sa inyong dalawa, unti-unting nawala yung determinasyon at drive ko na mag-aral. Aminin mo na lang kasi na talagang may kinalaman ka sa mga messages na natatanggap namin. Wala akong kailangang aminin kasi wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Sige, ganito na lang. Titigilan ka na namin ni Megan kung titigilan mo na rin ang kakatext sa amin. Agree ako dyan. So ano na, Jenny? Hindi naman kayo nakikinig sa akin eh. Hindi nga ako nagte-text sa inyo. Alam mo ikaw, artista ka rin eh. Patingin na lang kami ng cellphone mo. Ano? Saglit lang to. Uy, ibalik mo yan! Parang awa mo na! Wala kaming ibabalik sa'yo hanggat hindi mo sinasabi ang totoo. Akin na yan! Wala kayong karapatan para gawin sa akin to! Bakit sobrang defensive mo kung wala kang tinatago? Hoy Jenny, wala kaming balak kunin yung cheap mong cellphone. Titingnan lang naman namin yung sent items ng messages mo. Pero invasion of privacy na tong ginawa nyo! Ah, talaga ba? Bakit? Yung ginagawa mo sa amin, hindi ba't harassment yon? Sinabi ko na sa inyo na wala akong ginagawang masama at paulit-ulit kong sasabihin yon. Tigilan nyo na ako! Ibalik nyo na sa akin yung cellphone ko! Gracie, may pin code yung cellphone niya. Pambihira. Hoy Jenny, ibigay mo sa amin ang pin. Wala akong ibibigay sa inyo. Talaga ba? Paano kaya kung basagin na lang namin tong cellphone mo para matigil ka na sa kakatext mo sa amin ni Megan? Huwag mong gagawin yan, please! Pinag-ipunan ko cellphone na yan! Ibalik nyo na lang sa akin yan, please! Parang awa nyo na! Okay. Pero sisirain na lang namin tong SIM card mo. Gracie, please! Nagmamakaawa ako sa inyo!
Megan, ibalik mo na yung cellphone niya. Ha? Bakit naman, be? Ibalik mo na lang. Sige na nga. O, yan na. Maniwala kayo, hindi ako nagte-text sa inyo. Wala akong hinaharas na tao. Hindi ako katulad nyo. Be, bakit mo naman ginawa yun? Alam mo, nakakaasar ka. Malapit na natin malaman yung totoo eh. Megan, hindi si Jenny ang nagte-text sa atin. Tingnan mo to, kakarating lang yan. Mag-iingat ka, hindi mo alam kung kailan ako magpapakita sa'yo. Be, i-block mo na yan. Bilisan mo. O ayan, block na. Pero ginawa ko na to dati, di ba? Pang-10 number na ata to. Pero sigurado ako na iisang tao lang ang nasa kabila ng lahat ng to. Ang tanong, tao nga ba talaga ang may gawa niyan o multo? Mas lalo akong kinakabahan sa mga pinagsasasabi mo eh. Gracie, isipin mo to na mabuti ha. Kung buhay pa yung matandang babae na inaway mo, sigurado ko yung mga message na natatanggap mo, yun din ang mga sasabihin niya sa'yo. Alam mo, nakakatakot mang aminin, pero parang naniniwala na ako sa mga sinabi ng albularyo sa atin. Naman eh, ito na nga ba ang sinasabi ko? Dapat kasi hindi mo na ginulo yung matandang nakaalitan mo. Tingnan mo tuloy, minumulto ka na. Nandito lang ako sa likuran mo. Ay, alam mo, mabuti nga sa matandang yun at wala na siya. Kung ano mang nangyari sa kanya, deserve niya yun. Isang gabi ko lang siya inabala pero ako halos 1 week niya na akong hindi pinapatulog ng mahimbing. Gustong-gusto ko nang palitan ng cellphone at SIM card ko ng panahong yon, Papa Dudut, pero dahil nga na naka-postpaid ako at nakapangalan pa kay Mommy ang cellphone at plan ko ay wala akong magawa. Kung may sarili lamang akong pera ay matagal ko nang iniwanan yung apartment na yon, pero hindi ko din magawa kasi natatakot ako na baka hindi na ako pagkatiwalaan ni na Mommy sa mga perang pinapadala nila sa akin kapag umalis ako. Kaya't wala akong nagawa kundi ang lunukin at tiisin ang kaba at takot tuwing nakakatanggap ako ng mga mensahe. Akala ko noon ay wala nang mas lalala pa sa mga natatanggap kong messages, pero nagkamali ako. Sobra. Umabot na sa puntong nakakatanggap ako ng mga mensahe tulad ng ipaparanas ko sa iyo ang buhay sa ilalim ng lupa at mararamdaman mo na rin ang init ng impyerno. Parang wala na akong ligtas at kahit na anong gawin ko ay hindi ko pa rin maiiwasan ang mga mensaheng yon. Gaya ng dati pinipilit kong i-block ang mga numbers pero wala pa rin po itong epekto. Kasi patuloy pa rin dumarating ang mga mensahe mula sa iba't ibang number. Hindi ko na rin pwedeng pagbintangan si Jenny. Kasi nakita ko naman kung paano dumating yung text message sa phone ko habang hawak namin ni Megan yung cellphone niya nung panahong yon. Kaya doon ko na talaga na lamang tinanggap na ginugulo na ako ng matanda kong kapitbahay. Dahil doon ay sinimulan ko na magtirik ng kandila sa labas ng dating apartment ng namayapang kapitbahay ko. Gabi-gabi na rin po akong nagdarasal na sana'y matahimik na ang kaluluwa niya at tigilan na niya ako. Papa Dudut, ang bawat dasal ko ay umaasa na sana'y marinig niya at magbago na ang lahat. Napapraning na rin po ako tuwing nasa kwarto ako kasi tuwing tinititigan ko ang pader ng bedroom ko ay naaalala ko kung paanong walang patid na pinaghahampas ng matanda yung pader. Para lamang tumigil ang ingay nung unang party ko dito. Papa Dudut, mas lalo ako nasiraan ng bait nung isang beses. Habang nag-aaral ako ay biglang may narinig akong sobrang lakas na kalabog mula sa katabing apartment na noong panahon na yon ay bakante na. Nung hindi ko pa sigurado kung ano yung ingay kaya't unti-unti ko nilapitan ang pader ng kwarto ko para matiyak ang narinig ko. Ilang segundo lang, dito ko na nga narinig at naramdaman ang napakalakas at nakakagimbal na paghampas ng pader. Parang hampas ng isang kaluluwa na galit na gustong iparating ang matinding puot niya sa mundong noong nabubuhay pa lamang siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Halos masiraan ako ng bait at mabaliw sa takot, Papa Dudut. Kaya tuwing natutulog ako nung araw na yon
At sa mga sumunod pa na araw ay nilalakasan ko na lamang ang TV at gumagamit na lamang ako ng earphones at MP3 player para kahit papaano ay matakpan ang lahat ng tunog at ingay sa paligid. Yung cellphone ko ay lagi nang naka-silent mode o kaya naman ay pinapatay ko. Pero may mga pagkakataong kailangan ko na itong i-on kasi may mga text si mommy at daddy na nangungumusta. Pero tuwing binubuksan ko ang cellphone ko ay parang sabay-sabay na dumarating yung mga mensahe na iniisip ko ay galing pa rin sa matandang nakaalitan ko. Yung mga text na para bang hindi lang siya nananakot, kundi parang may galit na gustong magpakita. Hindi ko rin kayang makitulog sa bahay ng kaibigan kahit na sobrang taas ng pride ko noong mga panahong yon. Mas pipiliin ko pang matulog sa kwartong puno ng mga multo kesa tumuloy sa isang bahay na hindi ko naman pag-aari. Hindi nga nagtagal, imbes na normal na text messages ang matanggap ko, this time ay nakaka-receive ako ng mga picture message o mas kilala sa tawag na MMS. Para sa mga kabarangay ninyo na hindi magets papadudot, ang MMS is short for multimedia messaging. Ito ang pinakasikat na way para makapagpadala ka ng mensahe na may picture or sound. Ito yung uso natin nung wala pang Facebook Messenger. Going back po sa mga nangyari sa akin ng gabing yon ay nakatanggap ako ng MMS ng isang litrato ng mukha ng babae. Galit na galit at parang may masamang balak. Ang mga mata niya ay parang sasabog sa galit at yung itsura niya kahit sinong makakita noon ay siguradong matatakot. Sobra akong na-shock at kinabahan. Kaya naman tinawagan ko kaagad si Megan. Kinuwento din sa akin ni Megan na pati siya raw ay hindi na nakaligtas sa mga mensahe. Nakatanggap si Megan ng MMS na may litrato ng apoy at kalansay. Grabe. Kinilabutan ako nang marinig ko yon kaya nagdasal na lamang ako ng taimtim at nag-isip na sana'y tumigil na ang lahat ng ito. Nang mga panahong yon ay may bigat sa dibdib ko na hindi ko kayang ipaliwanag. Yung pakiramdam na may madilim na anino na patuloy na sumusunod sa amin. Na hindi ko alam kung kailan o paano ito magwawakas. Kung may tao man na makakaintindi sa pinagdadaanan ko ngayon, yun po ay si Megan. Kaya ng gabing yon ay in-invite ko si Megan na dalawin ako sa bahay, Papa Dudut. Salamat naman at nakarating ka na. Akala ko hindi ka na pupunta eh. Ano ka ba? Basta ikaw. Anyway, yung kinukwento ko sa'yo na MMS kanina, gusto mo ba makita? Utang na loob. Wag na wag mong ipapakita sa akin yan. Pinatay ko na nga cellphone ko eh. Be, sa tingin ko, kailangan mo na talagang umalis dito. Kailangan mo na rin palitan yung cellphone at SIM mo para magkaroon ka na ng peace of mind. Magwa 1 month pa lang ako dito, be. Pag umalis ako agad, sa tingin mo ba hindi magtataka si na mommy at daddy? Sigurado ako magtatanong sila, tapos baka paghigpitan pa nila ako sa allowance ko kasi iisipin nila na hindi ako mapagkakatiwalaan. Ayoko mangyari yun, no? So paano yan? Titiisin mo na lang ba yung kaluluwang hindi matahimik? Alam mo, sa totoo lang, matitiis ko pa sana kung sa cellphone lang nagpaparamdam yung kaluluwang yan. Pero hindi eh. Nung isang araw, may humampas sa pader. Dinig na dinig ko yung malakas na ingay mula sa bedroom ko. Kinilabutan ako, parang may malakas na puwersa na humampas, parang may kaluluwang nanggigigil, naghahanap ng daan para makalabas. Para bang natatrap at desperado na makawala. Be, naaalala mo pa ba ng party mo? Kung paano hinampas ng matanda mong kapitbahay yung pader dahil naiingayan siya sa music? Baka nga pinaglalaroan na tayo ng kaluluwa niya. Kung iisipin mo ng mabuti, tayo rin ang huli niyang nakausap bago siya namatay. Anong tayo? Ikaw! Ikaw ang huling nakausap niya. Hindi naman talaga ako sang-ayon sa balak mo na i-prank siya in the first place eh. Pero ikaw lang naman to nagmatigas, diba? So gano'n na lang yon, laglagan. Hoy, kahit hindi ka nagsalita nung time na yon, nandun ka pa rin nang mangyari lahat ng yon. At isa pa, minumulto ka na rin, diba? Whether you like it or not, damay ka na rin dito.
Kasalanan mo to eh. Whatever. Ang mabuti pa, mag-isip ka ng paraan kung paano natin mapapatahimik yung kaluluwa ng matandang yun. Hindi effective yung suggestion mong pumunta ng albularyo eh. Yung sinabi nung albularyo na ipagdasal natin yung matanda, nagawa mo na ba? Oo, at ilang beses na. Pinagtirikan ko pa nga ng kandila sa labas ng apartment niya, pero obviously, wala pa ring nangyari. Alam ko na. Maglaro kaya tayo ng Spirit of the Glass. Ano? Tawagin natin ang kaluluwa niya. Nasisiraan ka na ba ng bait? Paano kung hindi lang isang kaluluwa yung matawag natin? Marami na ako narinig na kababalaghan tungkol sa larong yan. Ayoko. Dati ikaw tong hindi basta-basta naniniwala sa multo. Pero ngayon bakit parang paniwalang-paniwala ka na totoo ang mga multo? Paano mo naman kasi ipapaliwanag ang mga nangyayari sa atin? Napatunayan na natin na hindi si Jenny yung nagsisend ng messages. Tapos nangyari din ang lahat ng to a few days after mamatay yung matanda. Kung sa bagay, tapos lahat pa ng messages na nare-receive natin, parang may kaugnayan sa pag-aaway niyo ng matanda bago siya namatay. Be, may pabor sana akong hihingin sa'yo. Anong pabor? Pwede ba na dito ka na muna matulog? Ano? Kung okay lang sa'yo, baka pwede dito ka na matulog for 2 days. Hello? In case nakalimutan mo na, Wednesday pa lang ngayon at Thursday bukas. May pasok pa tayo. Sige na naman sasamahan kita pumunta sa inyo. Kunin mo lang mga gamit mo tas sabay na tayo pabalik dito. Pambihira ka, oo. Ba't hindi mo nalang sinabi to sa akin nung tinawagan mo ko? Alam mo namang natatakot na ako tuwing hinahawakan ko yung cellphone ko, di ba? Parang nagmamadali na ako tuwing kailangan ko gamitin yan. Kasi kinikilabutan na ako every time nakaka-receive ako ng message. Sorry, hindi ko na naihabol nung tinawagan kita. Gracie naman, hindi ako makakapag-aral na maayos dito eh. Magchichikahan lang tayo buong magdamag. Please, hindi mo naman kailangan magstay dito sa kwarto eh. May extra na kwarto dun sa dulo. Kahit dun ka na muna. I'm sure magagalit ang parents ko. Ako na mismo ang kakausap sa kanila. Sasabihin ko na may school project tayo. Pero paano yung mga damit ko? Alam mo, ikaw, pakiramdam ko nagdadahilan ka na lang eh. Ay, o siya, sige na nga. Pero kailangan mo akong samahan ah. Tapos ikaw mismo magpaalam kina nanay at tatay para sa akin. Don't worry, akong bahala sa'yo. Mabuti na rin to, at least hindi na ako matatakot. Pumunta kami sa bahay ni Megan ang gabing yon at tinulungan ko siyang magpaalam sa mga magulang niya na doon na muna siya titira sa apartment ko ng ilang araw. Nagsinungaling na lamang kami at sinabi namin na may project kami na kailangang tapusin kaya't kailangan niyang manatili muna sa apartment ko. Alam kong hindi siya ganoon kakomportable sa ideya pero ang iniisip ko na lamang ng mga panahong yon ay gusto kong magkaroon ng kasama sa apartment para naman kahit papaano ay magiging mas magaan ang pakiramdam ko. Tinulungan ko pa siyang mamili ng mga damit na dadalhin niya. Pagkatapos noon ay bumalik kami sa apartment ko at aaminin kong ng mga panahong yon, medyo natatakot pa rin po ako. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa amin. Anong klase ng presensya ang patuloy na magpaparamdam. Ang mga text messages, yung kalabog sa katabing apartment, lahat ng yon ay parang nagsisiksikan sa utak ko. Pero kahit papaano at least may kasama na ako. Hindi ko na kailangan pang mag-isa sa lahat ng takot at kaba. Naisip ko na kahit papaano may kasamahan na ako sa pagtahak sa hindi ko kayang ipaliwanag. Alam kong sinabi ko na kay Mega na sa extra na kwarto siya matutulog sa apartment ko pero nang makabalik kami ay hindi ko kinayang magstay na mag-isa sa kwarto ko. Hindi ko kayang tignan yung pader na malapit sa kama ko. Yung mismong pader kung saan ay nagpaparamdam ang matanda before and after niyang mamatay. Kaya't kinausap ko si Megan at kinumbinsi ko siyang doon na siya matulog sa kwarto ko. Kasabay ko. Gaya noong unang beses hindi siya kaagad pumayag. Pinagtalunan at pinag-usapan namin lahat ng paulit-ulit pero eventually ay napapayag ko rin si Megan. Noong pumayag siya ay mas naging panatag ang loob ko. Pakiramdam ko ay parang hindi na ako ganon kapraning sa pader na nasa bedroom ko. Parang kahit papaano ang presensya ni Megan ay naging solusyon sa lahat ng takot na nararamdaman ko. Kung may mangyaring kakaibang hindi ko kayang ipaliwanag at least may kasama ako, hindi ba?
na kahit papaano ay may makakasaksi sa mga nangyayari. Pero ang hindi ko alam ay hindi pala magtatagal ang pakiramdam na yon. Para bang sandali lang at magbabago ang lahat ng gabing yon, Papa Dudut. Hindi ko inaasahan na ang isang gabing puno ng kalmado at kaunting pag-asa ay magiging simula ng isang mas malaking takot at revelasyon, Papa Dudut. O ayan na, pumayag ka na, wala nang bawian. Alam mo kung anong hindi ko magets? Kung natatakot ka naman pala na matulog sa kwartong to, ba't hindi ka nalang lumipat dun sa extra bedroom? Hello? Nakita mo na ba yung kwarto na yun? Mukhang bodega. Ayoko nga. Baka magsilabasan pa mga ipis at daga eh. Ganun. So bakit inalok mo sa akin yung kwartong yun? Naman, wala naman sana akong balak na doon ka patulugin, no? Kaya ako lang naman inalok sa'yo yung kwarto na yun kasi ikaw lang naman tong nag-aalala na baka hindi ka makapag-aaral ng maayos kung dito ka matutulog sa kwarto ko, remember? May point ka dyan. O sige na, lilipat na lang ako. Huy, ano ka ba? Wag, dito ka lang. Joke lang? Napag-usapan na natin to eh. May magagawa pa ba ako? Thank you, bae. Nga pala, may natanggap ka na ba na kakaibang message ngayon? So far wala. Ikaw be? Sa awa ng Diyos wala rin. Sana nga magtuloy-tuloy na para hindi na ako mapraning. Sobrang hassle kaya kasi kailangan laging naka-on yung cellphone ko in case na magpadala ng pera si na mami. Wag mo nang isipin yun. Kasi nandito naman ako eh. Be, sa tingin mo ba babalikan pa tayo ng matandang yun? Sana lang hindi na. Be, alam mo may naisip akong idea. Ano naman yun? Paano kaya kung subukan kong tawagan yung number na nagpapadala sa atin ng weird na text messages? Ha? Pero ginawa mo na yan dati, di ba? Huwag mo nang gawin yun. Sayang lang oras. Tapos baka magambala mo na naman yung kaluluwa ng matanda. Be, isang beses ko lang ginawa yun kasi nga natatakot ako. Pero ngayon na nandito ka na, mas malakas na ang loob ko na gawin to. Sige, pagpalagay na natin na kaluluwa yung sasagot sa phone. Pero siguro okay na rin yun. Malay mo, may makuha tayong sagot sa mga tanong natin, di ba? Daisy, wag na. Kumalma ka nga, isang phone call lang to. Walang mangyayari sa atin, ano ka ba? Huwag ka nang kabahan dyan. OMG, ano yun? Teka lang, saan ang gagaling yun? Megan, anong ibig sabihin nito? Bakit cellphone mo yung nagre-ring tuwing tinatawagan ko yung number na nagpapadala sa akin ng text, ha? Gracie, akin na yan. Ibalik mo na sa akin yan. My goodness, all this time, ikaw yung nagpapadala ng kung ano-anong messages sa akin? Walang kinalaman yung matandang na mayapa dito. I can't believe it. Baka na mo lahat ng to. Bakit, Megan, ha? Bakit mo ginagawa to? Gracie, magpapaliwanag ako. Pakinggan mo muna ako, please. Ano pa ba ang tinatago mo, Megan? May mga lihim ka pa bang hindi ko alam? Bitiwan mo yung bag ko! Nababaliw ka na nga. Ang dami mong ginamit na SIM card. Kaya pala, maliwanag na sa akin lahat ngayon. Kaya pala kahit anong pilit kong i-block yung number na ng Google, patuloy ko pa rin natatanggap ang mga mensahe. Lahat ng yun ay dahil sa'yo. Ikaw ang may kagagawa ng lahat ng to. Pinlano mo ang lahat ng to. Bakit mo to ginagawa sa akin, ha? Traitor ka! Ano bang nagawa ko na kasalanan sa'yo, ha? Gusto mo ba talagang malaman kung bakit ko ginagawa ang lahat ng to? Oo! Lola ko yung matandang winalang hiya mo. Ano? Nung una, hindi ko alam na lola ko pala yung kapitbahay mo. Kasi lumaki ako na hindi ko nakikilala ang lola ko sa side ng daddy ko. Pero nung pumanaw si lola, kunento sa akin ni daddy ang lahat. Lahat-lahat. Sinabi niya na hindi ko siya nakilala. Kasi matagal na palang may sakit na cancer si lola. Itinago niya ang sakit niya. Nagpakalayo-layo siya para hindi niya maramdaman na pabigat siya. Kumuha ng apartment si lola dito gamit ang pension niya. At kamakailan lang nung malaman ni daddy na dito pala siya nakatira. At yung tungkol sa sakit niya. Teka lang. Kung sa sakit na cancer namatay ang lola mo, bakit ako tong pinagdidiskitahan mo? Ano yun, trip mo lang? Pinagsalita mo siya na masasakit na salita bago siya namatay, Gracie.
Dinamdam ni Lola yung lecheng prank call mo. Nasa diary ni Lola lahat na nangyari nung buhay pa siya. At kasama na doon yung kung paano mo siya binastos. Pero nanatili pa rin ang katotohanan na hindi ko siya pinatay, Megan. Ang galing mong umacting. May panakatanggap din ako ng messages kapag nalalaman. Pero ang totoo, ahas ka rin pala, backstabber, traidor. Alam mo, yan ang problema sa'yo ever since eh. Wala kang pakialam sa nararamdaman ng mga tao sa paligid mo. Kulang ka sa simpatsya. Puro sarili mo lang ang iniisip mo. Napaka-selfish mo, Gracie. At nagpadala ako sa lahat ng kagagahan mo. Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino kang santa. Hoy, para sabihin ko lang sa'yo, kasama ka sa mga pang-aaping ginawa ko, lalong-lalo na sa school. Kaya wag na wag kang magmamalinis, Megan, kasi pareho lang tayo. Siguro nga, naging kasing sama kita. Pero hindi na ngayon. Na-realize ko na ang mga taong tulad mo ay hindi na magbabago. Nagsisisi ako kung bakit naging kaibigan pa kita. Aaminin ko, naimpluwensyahan mo ko sa lahat ng kagagahan mo. Pero nung nalaman ko na lola ko pala yung binuli mo, nagising ako sa kagagahan ko. Sa totoo lang, gusto pa sana kitang turuan ng leksyon eh. Pero nabuking mo na yung pinakatatago kong sikreto. At wala nang dahilan para maging magkaibigan pa tayo. Yung kalabog sa pader, yung messages na natanggap ko nung pinagtutulungan natin si Jenny. Paano mo ginawa ang lahat ng yon, ha? Talaga ba, Gracie? Wala man lang kahit konting bahid ng pagsisisi dyan sa mukha mo. Pinigay sa akin ni Daddy yung susi ng apartment dahil ako ang inutusan niyang kumuha ng mga gamit ni Lola. At yung natanggap mong message habang binubuli natin si Jenny, binigay ko sa classmate natin yung cellphone ko. At inutusan ko siyang isend yung message sa mismong oras ng pagkikita natin kasama si Jenny. Sobra kong nawindang sa mga nangyari ng gabing yon, Papa Dudut. Alam kong marami sa ating mga kabarangay ang magagalit sa sasabihin kong ito pero hindi ko kayang baguhin ang kwento ko at magtago pa sa isang kasinungalingan. Aaminin ko na imbes na makaramdam ako ng lungkot at pagsisisi dahil lola pala ni Megan, yung pinagsalitaan ko ng masama bago ito pumanaw ay mas naging masaya pa ako. Kasi yung kalabog sa pader at mga text messages na natanggap ko ay hindi pala galing sa multo. Pero doon ko rin na-realize na yung nag-iisa kong tunay na kaibigan na matagal ko nang kasama, iniwanan ako ng ganon na lamang. Naisip ko na baka may kasalanan ako dito pero pakiramdam ko rin ng mga panahon na yon na parang wala akong kasalanan. Sobrang gulo ng mga bagay na tumatakbo sa utak ko ng time na yon. Kaya naman minabuti kong magpunta sa psychiatrist para maliwanagan ako. At doon ko nalaman, Papa Dudut, na meron pala akong narcissistic personality disorder. Isang mental illness kung saan ang isang tao ay hindi nakakaramdam ng awa o pagsisisi sa ibang tao. At kung saan nakakaranas ng saya kapag nakakapanakit pa ng iba. Nung unti-unting ipaniwanag sa akin ng psychiatrist kung ano ang tungkol sa sakit ko at sa tulong na rin ng mga gamot ay doon ko po na-realize kung gaano ko nasaktan ang mga tao sa paligid ko. Yung mga bagay na para sa akin ay maliit lang at katuwaan ay nagdulot pala ng matinding trauma at takot sa mga taong nabiktima ko. Noong nagsimula ng mag-work ang treatment ko sa aking psychiatrist ay sinubukan ko ring mag-reach out kay Megan. Pero hindi na niya ako pinatawad pa hanggang sa tuluyan na kaming naghiwalay ng eskwelahan. Sa totoo lang, ang dami ko pa rin tanong kay Megan pero mukhang hindi na masasagot ang mga katanungan ko na mga yon kasi binura na ako ni Megan sa buhay niya. Ngayon ko lang din na-realize na hindi sapat ang isang sorry para ayusin ang lahat. Kung ganun lang kadali ang lahat, edi sana matagal na nating na-achieve ang world peace. Sa kasalukuyan, isa na akong freelancer at sa totoo lang ay dito pa rin ako sa apartment nakatira. Ngunit 2 buwan mula sa ngayon ay lilipat na ako sa condo na nabili ko sa Metro Manila. Tatalikuran ko na ang nakaraan at mga masasamang alaala at patuloy kong pagsusumikapan, Papa Dudut, na maging mas mabuting bersyon ng sarili ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Gracie.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1